sa papa ko magtanim ng gabi at kamuting kahoy. Hindi ito tinatakpan gaano yung dulo. Kasi dyan, dyan tutubo yung ano. Ito oh, labas lang yan. Sa papa ko magtanim ng gabi at kamuting kahoy. Adayot, ngayon ay kukuha kami ng buko, magmimerienda kami ng buko. Yan o, ayun. Muntik na ako matalsikan. Titingnan ko muna kung buko na. Yeah. Muna mo ko kato. Kato ba magawang ko ng kanina? Buko na.
Ikaw sa kuko niyo. Tapos pag-ibo ka mampos ka sa atin ng pagkakara. Ulo, tigsararo kita ba? Iyo! Yun na! Tigsararo kita. Ay, kuray. Muntik na naman ako matumba. Mainom ka pa? Itaras na! Yan! Mainom ako. Yan ang mo ini gumano niya na. Ang sarap. Oh man, fresh buko galing sa puno ng nyog. Yan, improvise na kutsara. Mga kadayot, oh. Ginawa lang to na anong nyog. Pakita ko sa inyo ang pagkayod ng buko ng mga expert sa bundok. Ayan. Oh. Buo. Yum, yum. Mau. Ang sarap kasi ano, galing sa puno. Hindi kagaya sa mga syudad na ang tagal na sa tracking bago pa mapunta sa palengke. Ito galing sa puno talaga. Yan, Pag nagutom, kuha ng buko sa bundok. Ayan, busog. Busog. Tapos, busog na. Kanong po na itong natong. Sino ako. Tapos, isang ang kahit ang kada. Tabunon mo paano? Alas 4 na? Ako sa uling sa inyo sa Rumara. Nawa ini mo mga sa sito. Alas 4 na.
Bye-bye mga kadayot. Salamat sa panunod. Shoutout time na tayo mga kadayot. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment down below lang po kayo para sa sunod kayo po ang i-shoutout ko. Shoutout kay miya, shoutout kay Romdu, shoutout din kay Ate Angelita Coliado, shoutout kay Aling Doray Vlog, shoutout kay Cecil Vlog, shoutout din kay Ganda Baby. Ayan, support guys. Santuco Family shoutout. Ayan, JR Beliano shoutout. Jake Kadils, shout out. Anak ng Jurassic, shout out po. Ayan, shout out din po kay Kuya Jerry Solis at shout out kay Nancy World. Shout out kay Ayumi Aki TV at shout out kay Jenny Campilianos. Shout out din kay Shikat. Thank you po.